Pokemon Spider natin. Yan na mga kaji. Good morning mga kaji. Tinapat na natin yung Pokemon natin saka yung gagamang kuryente natin. Panoorin nyo dito. Nga pala yung mga nagpapa-shoutout natin dyan ng mga kaibigan nating mabait. Yan, shoutout ulit sa inyo mga kaibigan. Yan. Sa ano ba? Again, yung mga bagong subscriber natin na bago sa channel na to. Thank you. God bless sa inyo. Salamat sa suporta. Salamat sa panonood. Nga pala yung sa summon natin, dalawa na yung nanalo. May isa na pipiliin pa ako. Kasi ginawa ko ng tatlo. Announce. Siguro announce natin next week. Pero meron na akong napili. Yung isa is tagal na talaga. Umpisa pa lang nanonood na sa atin. Yung isa ni random ko. Yung pangatlong iano ko is random din. Papiliin ko kayo. It's either OS kung gusto nyo ng OS, or summon kung gusto nyo ng summon, or siguro sabihin natin 6 na piraso na gabaldon or 5 na good size. Kayo yung mamili kung ano yung gusto nyo. Ayun lang, umpisa na natin to. Laban na agad, panoorin nyo mga aji. Yun na nga mga aji, Gambino nagbabalik. Sabi ko, paglalabanin natin yung Pokemon Spider sa yung Kuryente Spider natin. Dito sila mga aji. Ito. Kita naman sa picture lalagay ko na lang yung picture dito. Dito. Ito siya mga aji. Medyo lumiit na yung katawan niya kasi 4 na araw ata ng itlog to. Yan. Yan siya. Dito yung Kuryente Spider natin. Ito yung Pokemon. Lamang sa katawan yung Pokemon Spider mga aji. Tabi natin. Yan, lamang sa katawan to mga aji. Sa galamay, pareho lang naman sila. Kasi pwesto na natin to mga aji. Yung pala, hindi ko mapagsabay na mailagay kasi ang hirap mga aji. Kasi kahit nga 2 tao nahihirapan pagsabayin yung gagamba. Kaya yun, yung isa papatulugin natin. Kung natin nilagay. Yun pala mga aji, comment kayo kung ano yung gusto nyo. Ano sa tingin nyo yung mananalo. Yung Pokemon Spider natin o yung itong Black Spider natin mga aji. Yung kuryente natin. Yung game. Subukan natin. Nagtansyahan sila mga aji. Natulog yung Pokemon Spider. Pokemon Spider natin yung ipupwesto ko. Tulog. Yan Try natin ito. Pupwestoin natin mga aji. Harap ka. Ayan. Harap. Pupwestoin natin yung Pokemon Spider natin. Yan na mga aji. Nadali yung sarintan. Yung kuryente mga aji. Kuryente yung napatakbo. Ayan Yan Pokemon Spider natin mga aji Yan yung lakaran ng Pokemon Spider natin mga aji. Yan. Yan sa mga aji. Iakit ko lang Iakit natin mga aji. Nadali yung Black Spider natin. Bilis ng pangyayari. Nagambang kuryente natin. Balik natin sa mga aji. Yan masapot-sapot mga aji. Hindi talaga palang Pokemon Spider. Kala ko kakayanin ng gambang kuryente natin. Hirap pala. Ayan nagsasapot-sapot mga aji. Nga pala nagtatanong dyan kung naglo-load yung gagamba natin. Hindi po. Never po tayong gumagamit nyan.
Lalo na sa mga video na pinapanood nyo mga kaji, wala pong load yung mga gagamba. Ayan, mabilis-bilis pa po. Bumabalik siya, akala niya nandito yung kakainin niya. Pero may tama din mga kaji may tama yung Pokemon. Ay ito. Ayun mga agat Siyahan natin ng ganyan. May katis sa ilalim yung Ayun Ayun. Okay, last one mga kaji. Last one. Pareho silang medyo nanghina Pero mabibilis pa mga kaji. Medyo nanghina lang talaga. Ngayon, lagyan natin dito. Subukan natin pagsabayin. Nangagat ng stick talaga mga kaji Nakikita nyo. Akala niya siguro nandyan dito yung kalaban niya. Talagang aggressive Pokemon Spider na to. Yan. Game. Wala dyan yung pagkaya mo kasi bumagsak mga kaji. Akala niya nandun. Ayan na. Yun lang mga kaji. Hindi ko na paglalabanin pa to. Kasi nga tulad nung yung tip ni Boss Ryan, dinidelete po ng YouTube pag sobrang yung pagod na yung mga gagamba, tapos paglalabanin pa talaga. Ayun mga kaji, yung panalo natin is yung Pokemon Spider natin. Malakas. Akala ko mananalo to mga kaji May kagat sa likod. Nasalo niya kasi. Yan Yan. Yan yung kagat niya. Yung namumuti-muti na yan. Yan. Yun. Kaji, salamat sa panonood. God bless. Much love. Ano ba? Yun pala, huwag natin kalimutan na i-support lahat na nagbablog sa gagamba. Yung mga gustong mag-vlog, kung ano man yung gusto nyong gawin, umpisahan nyo lang. Huwag nyo muna isipin kung paano, basta gawin nyo lang. Supportado kayo ni Gagambino. God bless sa inyong lahat. Yan lang mga kaji.